Mapagpalang araw, kalakbay. Ako nga po pala si Danny. Nakatira dito sa isang parte ng baryo sa lalawigan ng Mindoro. Ilang buwan na ako nakikinig sa inyong channel at talagang hangang-hanga ako sa mga naranasan ng inyong mga sender tungkol sa aswang at sa iba pang kababalaghan. Kaya naman nais ko rin ibahagi sa inyo ang aking karanasan tungkol sa isang aswang, kalakbay. Dekada 80 nang maranasan ko ito at nung mga panahong iyon ay kasalukuyang ikakasal ang aking kapatid na si Kuya Omar sa kanyang nobya na naninirahan sa liblib. Uso kasi sa probinsya, kalakbay. Dapat sa babae ang unang akyat matapos ikasala. O sa madaling salita, sa pamilya ng babae nararapat na idaos ang araw ng kasal bilang respeto sa pamilya nito. Nang mga panahong iyon ay nasa Maynila pa kami naninirahan. Kaya naman noong ikakasal na si Kuya Omar sa kanyang nobya, agaran na kaming bumiyahing magpamilya sa lugar ng Leyte para sa pagdiriwang ng kasal nito. Bali nauna na si Inay at si Kuya, kalakbay, sa lugar ng kanyang nobya. Makalipas lang ang mahigit 24 oras, ay tuluyan na nga kaming nakarating sa lugar ng nobya ni Kuya Omar. Sinalubong naman kami nila sa kalsada at ang buong akala ko, kalakbay, ay malapit lang ang tirahan nito. Subalit mali pala ang aking akala. Sa kadahilan ng ilang minuto na kami naglalakad, tapos ay paisa-isa na lang ang mga bahay na nakatirik sa kalupaang nadadaanan namin. Idagdag pang nakikita kong tila ba patungo na kami sa bundok. Dahil sa hindi na namin naririnig ang mga ugong ng sasakyan. Kaya naman tinanong ko si Kuya Omar kung malapit na ba kami sa bahay ng kanyang nobya. Medyo malayo-layo pa tayo, bunso. Napapagod ka na ba? Tanong niya sa akin. Sinabi ko naman sa kanyang oo, nakakaramdam na ako ng pagod at parang ayaw nang humakbang ng mga paa ko. Kaagad namang inutusan ni Ate Rhea si Kuya Omar. Nabitbitin niya na ang malaking bag na bitbit ko. Nang sa gayon ay mabawasan ang bigat na bitbit ko ng araw na iyon. Siya nga pala, kalakbay. Itong mga panahong ito ay nasa edad 15 anyos pa lamang ako. At bunso ko sa aming 4 na magkakapatid. Si Kuya Omar naman ang panganay. At ang sumunod ay parehong mga babae. Kaagad namang kinuha ni Kuya Omar ang malaking bag na bitbit ko. Kaya iyong backpack na lamang ang natira sa akin. Nang makuha niya na, ay nakaramdam na ako ng kaginhawaan at sa paglipas nga ng ilang minutong lakaran ay narating na namin ang bahay ni Ate Rhea. Maganda ang kanilang bahay, kalakbay, at kahit napayak lamang ang kanilang pamumuhay ay masasabi kong hindi rin naman sila hikaw sa buhay. Nakita ko kasing malawak ang lupain ng pamilya ni Ate Rhea, lalo na nung ipinasyal kami nito sa buong kalupaan. Kinahaponan, habang kumakain kami ng buko, ay napansin ko ang tiyuhin ng nobya ni Kuya Omar na panakanakang tumititig sa amin, lalo na sa Ate Melba ko. Napansin ko ring panay ang titig nito sa tiyan ni ate bago ito umiwas ng tingin at hindi ko na iyon nagustuhan. Nung unay hindi ko na lamang muna pinansin iyon sa pag-aakalang wala lang iyon. Anya ko pa. Marahil siguro ay ganoon yata talaga ang tiyuhin ni Ate Rhea kung makatingin. Ang kwento kasi ni Ate Rhea sa amin ay nag-iisa lamang sa buhay ang kanyang tiyuhin at bunsong kapatid ito ng kanyang ama. Kaya nga palagi itong pinapupunta ng kanyang ama sa kanilang bahay at inuutos-utusan para naman kahit papano'y hindi maburyo. Wala kasi itong asawa at anak at nag-iisang namumuhay lamang sa lupang pagmamayari nito. Matapos naming makakain ng buko, ay dinala naman kami ni Ate Rhea sa palaisdaan ng mga ito. Magpapakuha daw siya sa kanyang tiyuhin ng isdang tilapia. Nang sa ganon ay mag-ihaw raw kami para sa uulamin sa hapunan. Sa ikalawang araw pa kasi gaganapin ng kasal at bukas pa magkakatay ng baboy. Kaya sa ngayon ay isda na lamang umano ang aming uulamin. Sa paglipas nga ng mga oras, kalakbay, at gabi na ay kumain na kami. Pansin kong ganadong-ganado si Ate Melba sa pagkain at gustong-gusto talaga nito ang inihaw na tilapia.
Nagtataka naman ang aming ama dahil sa aming apat na magkakapatid ay si Ate Melba ang maarte pagdating sa pagkain. Mapili rin ito pagdating sa mga ulam. Ngunit ng mga sandaling iyon ay sarap na sarap ito at pinapapak pa ang isda. Tapos ay isinasawsaw sa tuyong may kamatis at kalamansi. Hinayaan na lamang si Ate Melba ng aking ama. Dahil ang buong akala niya ay naninibago lamang si ate. Kung kaya't ganon na lamang ito kung makalantak ng pagkain. Subalit nung sumapit na ang pasado 9:00 ng gabi at kasalukuyan na kaming lahat na nagpapahangin sa bakuran ng bahay at ngumangata ng prutas na pananim nila Ate Rhea, nang bigla na lamang kaming nakarinig ng huni ng aswang. Napamura naman ang ama ni Ate Rhea at nagwikang, "Takti na yan. Bakit naman kaya tayo inaaswang?" Bumaling naman ito kay Ate Rhea at kay Kuya Omar. Pagkatapos ay nagtanong muli ng, "Huwag niyong sabihing may laman na iyang tiyan mo, Rhea." "Naku po itay, wala ho. Alam naman po namin ni Omar ang limitasyon at bawal akong magbuntis hanggat hindi pa nakakasala." Bulalas na tugon ni Ate Rhea sa kanyang ama. "Kung ganon, sino ang inaaswang sa atin dito?" Kunot noong sad nito na sinigundahan naman ng ina ni Ate Rhea at nagwika rin ito ng, "Marahil ay napadaan lang umano ang aswang na iyon at naamoy na may bagong dayo sa kanila. Hindi ko lubos sa kalaing kalakbay na hindi lang pala buntis ang inaaswang. Maging ang mga dayo pala kapag naaamoy ng mga aswang ay pinupuntirya rin ng mga ito. Base na rin sa kwento ng ina ni Ate Rhea na sinang-ayunan naman ng karamihan. Sa di kalayuan naman ay nakita ko ang tiyuhin ni Ate Rhea na si Efren. Nakatingin lamang sa gawin namin, partikular na sa kapatid kong si Ate Melba. Nang gabing iyon ay agad na kaming pinapasok lahat at doon na lamang sila nagpatuloy ng kwentuhan. Habang ako naman at ang dalawa kong kapatid ay pumasok na sa kwarto para matulog. Noong sumapit na ang araw ng kasal, habang ipinagdiriwang na ang kasal at kumakain na kaming lahat, napansin kong may isang matandang lalaki ang bigla na lamang sumayaw sa gitna ng bulwagan at may kwintas itong mga tenga ng baboy. Nagulat naman ako at napatingin sa mga magulang ng asawa ni Kuya. Maya-maya pa'y narinig kong nag-uusap ang ama ni Ate Rhea at ang aking ama. Tinanong ito ng aking ama kung sino yung matandang lalaking sumasayaw ng kuratsa habang may suot-suot na kwintas na tenga ng baboy. Sinabi naman ito na ama umano ito ng kanyang asawa. Sumumpa raw kasi ito noon na kapag ikakasal na ang panganay na anak ng kanyang asawa ay sasayaw ito sa bulwagan habang nagkukwintas ng tenga ng baboy para maging masagana at maswerte ang pamumuhay ng bagong kasal. Napauwi ka na lang ako sa sarili ko, kalakbay. Ano ba naman itong pamilyang napasukan ni Kuya Omar? Ang daming pamahiin at ang weirdo pa. Noong sumapit na ang gabi at nagkakasiyahan na ang lahat, kasalukuyan naman kaming 3 magkakapatid na nakaupo sa gilid at nakatingin sa mga nagkakasiyahang mga tao. Nang sa walang ano-ano, ay bigla na lamang may lalaking lumapit sa amin at tinapik si Ate Melba ng 3 beses. At dahil sa nabastusan ako sa lalaki, ay malakas ko itong naitulak na naging dahilan ng pagkatumba. Nakita ko namang tinitigan ako nito ng masama at agarang tumayo. Mag-ingat-ingat ka sa ipinapakita mong ugali, bata. Hindi mo kilala ang mga nasa paligid mo. Wika nito at tiimbagang akong tinititigan. Nakaramdam naman ako ng kaba at takot sa sarili. Pero hindi ko iyon ipinahalata sa lalaki, kalakbay. Naaasar kasi talaga ako. Nananahimik lang kasi kami magkakapatid. Tapos ay bigla na lamang itong lumapit sa amin at tinapik ang kapatid ko. Kaya sino ba namang matutuwa sa ganoon ni hindi nga namin siya kakilala. Natigil lamang ang pagkakatitig nito ng masama sa amin nang marinig kong magsalita ang tiyuhin ni Ate Rhea at agad nang lumapit. "Teka lang pare, huwag mo namang ganyanin ang bisita namin. Nakakabastos yung ginagawa mo ah." Wika nito nang makalapit na. Napansin ko namang tumingin lamang ang lalaki sa kanya
at walang sabi-sabing naglakad ng palayo. Ayos lang ba kayo? Baling na tanong ng tiyuhin ni Ate Rhea sa amin. Tumango naman ako at pagkatapos ay muli nang binalingan ng kapatid ko. Subalit gayon na lamang ang gulat ko nang makita kong namumutla na si Ate Melba at pinagpapawisan na ng malamig. Teka, anong nangyayari sa kapatid mo? Nauutal na pag-aalalang tanong ni Efren at agaran niyang kinapaang noon ng kapatid ko. Kaagad nang binuhat ni Efren ng kapatid ko at agad nang ipinasok sa kwarto namin. Pagkatapos ay binili ng kaming bantayan si Ate Melba dahil kukuha lamang siya ng gamot sa kwarto niya. Maya-maya pa ay nagsipasukan na rin ang aking mga magulang. Nag-aalala ang mga ito nang makita nilang buhat-buhat ni Efren ang kapatid ko. Teka, anong nangyayari sa kapatid mo? Tanong ng aking ina sa akin. Sinabi ko naman na hindi ko alam kung bakit bigla na lamang nagkaganyan si ate. Dahil maayos pa naman siya at masaganang kumakain kanina. Nagkaganyan lamang siya simula nung tinapik siya ng lalaki. Diyos me, ano bang nangyayari sa yung bata ka? Baka naimpatyo ka. Bulalas na wika ng aking ina. Natigil lamang ito sa ginagawang pagdadaldal noong pumasok na si Efren at may dala itong langis. Pagkalapit nito sa kapatid ko, ay nakita kong kagad niyang pinainom ng langis si Ate Melba. Napansin ko ring bumubuka-buka ang bibig nito at nag-ihip sa palad pagkatapos ay nilagyan ng langis at ipinuna sa sikmura ni ate. Makalipas lamang ang ilang sandali, ay sumuka na ng malalapot at kulay berdeng laway ang kapatid ko. Sa maniwala man kayo't sa hindi kalakbay, tanging laway lamang ang inilalabas mula sa sikmura ng kapatid ko. Kahit marami na kaming nakain kaninang pagkain, kaya naman lubos na ipinagtataka ko talaga iyon. Dahil napaka-imposible naman na ni isang kanin ay wala man lang siyang isinuka. Nalaso ng dalagang ito, panimulang wika ni Efren. Inulit naman banggitin ng aking ina ang sinabi ni Efren. Pagkatapos ay tinanong ito kung papaanong nalason. Dahil ba raw sa pagkain kaya nalason? Sinagot naman siya ni Efren na idinaan sa pagtapik sa balikat ang panlalaso ng aswang na iyon dito sa kapatid ko. Marahil ay natipuhan niya ang kapatid ko kung kaya't napagkainteresan. Sa totoo lang kasi kalakbay, mukha talaga kasing mataray si Ate Melba. At kung hindi siya kilala, ay aakalain mo talagang mataray na babae ito. Siya nga pala, may isa pa akong sasabihin sa inyo. Seryosong wika ni Efren. Tinanong naman siya ng aking ina kung ano ang kanyang sasabihin. Buntis itong anak nyo. Kaya isa rin yun. Kung bakit sa dinami-rami nyo ritong dayo, ay siya ang natipuhan ng aswang na lasunin. Halos sumabog ang ulo ng aking ina dahil sa pagkagulat at hindi siya makapaniwala sa narinig. Ako mang magtatanong na sana siya nang bigla na lamang kaming nakarinig ng huni ng aswang. Kaya natigil na ang kasiyahan sa kasala. Tamang-tama ring ang mga naroroon na lamang ay pawang mga kamag-anak na lang ng babae. Kaya ipinatigil na ang kasiyahan. Bagkus ay nagsisipagkainan na lamang sa kusina ang mga ito. Kahit nasa loob na kami ng kwarto kalakbay, ay ramdam na ramdam namin ang malakas na presensya ng aswang sa labas ng bahay. Halos nagsasalpukan na rin ang mga sanga ng puno dahil sa malakas na hangin na aakalain mong may paparating na bagyo. Umaalingaso na rin ang napakabahong amoy at maalinsangan na ang paligid. Kaya naman imbis na magalit ang aking ina, ay napayakap na lamang ito kay Ate Melba. Habang nanggigigil itong panakanak ang hinahampas sa balikat ang kapatid ko at mangiyak-ngiyak na tinanong kung sino ang nakabuntis sa kanya. Samantalang si Efren naman ay nakita kong tumakbo na ito palabas ng kwarto. At nung silipin ko mula sa bintana ang labas ng bahay, ay nakita kong naroon na ito at may bitbit na buntot ng pagi habang hinahamon ng aswang. Maging ang ama ni Ate Rhea ay ganoon rin. Lumabas ito ng bahay habang may bitbit na itak at hinahamon ng aswang. Maya-maya pa ay may nakita akong dalawang kulay itim na pusa
na hindi angkop sa laki ng pangkaraniwang pusa lamang. Rinig na rinig kong umaangil ang mga ito at akmang susunggab kay Efren at sa ama ni Ate Rhea. Subalit hindi iyon nagawa ng dalawang naglalakihang pusa. Sa kadahilan ng sa tuwing aakma na ang mga ito, ay agara namang hinahataw ng buntot ng pagi. Kung kaya't natatamaan agad at napapatras. Mga walang hiya kayong mga aswang. Kilala ko kayo at alam ko kung taga saan kayo. Kaya lubayan niyo ang mga bisita ko. Kung hindi, susugurin ko kayo sa bahay niyo at susunugin ko iyon kasama kayo. Galit na sigaw ng ama ni Ate Rhea. Pero patuloy pa rin sa paghambalos ng buntot ng pagi si Efren sa dalawang nilalang na patuloy pa rin sumusunggab sa kanila. Diyan lang kayo, huwag kayong lumabas ng bahay. Sigaw ni Efren sa mga kaanak na nakasilip sa labas ng pintuan. Panay naman ang paghagis ng asin sa labas ng bahay ang ina ni Ate Rhea. Nang sa ganon ay hindi tuluyang makalapit sa pintuan nila ang aswang. Nang sa ilang sandali pa, ay dahan-dahan nang umatras ang dalawang aswang. Dahil sa tindi ng hampas ng buntot ng paging tinamo ng mga ito, hanggang sa tuluyan nang tumakbo palayo ang mga aswang. Noong tumahimik na ang paligid, ay kaagad nang bumalik sa loob ng bahay ang mga ito. Humingi naman ng pasensya ang ama ni Ate Rhea dahil sa naantalang kasiyahan. Anya pa, itutuloy na lamang bukas ang kasiyahan. Sa ngayon ay kumain na lamang at mag-inuman na lamang sa loob ng bahay. Samantalang ang aking ina naman at si Ate Melba ay masinsinang nag-usap. Doon nga ay nalaman ng aking ina na simula nung malaman ng nobyo ni ate na nagbubuntis siya, ay hindi na umano ito nagpakita at halatang iniiwasan na siya. Naawa naman ang aking ina, kaya imbis na pagalitan si Ate Melba, ay minaigi na lamang nilang intindihin ito. Simula noon kalakbay ay naging malapit na sa isa't isa ang mga kapatid kong si Ate Melba at si Efren. Natupad rin ang kagustuhan ng aking ina na bumili ng lupa malapit kina Ate Rhea. At hindi nga naglaon ay lumipat na kami ng tirahan. Napadpad lamang ako sa Mindoro noong mag-asawa na ako. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.